what's up Daisy friends? Daisy here and welcome back to my channel. So as you can see guys, I have here some pizza because today we are going to do a mukbang! Anyways guys, so today guys is Sunday. Human akong long weekend. Oh my god, naunta ako sa Antique karon pero wala ko na dayon. So magmukbang na lang ta because that's what you guys requested some time ago. Kaya ganahan mo na magmukbang ko. So today we're gonna do that. So ang ato imukbang karon is pizza from Alberto's. Pero kano siya na mga pizza guys, this is not sponsored. Alberto's, baka naman. Anyways guys, so I ordered 5 different flavors. So I have Hawaiian, Pizza Supreme, Pizza Burger, Meat Lovers, Bacon Mushroom. So yes, if you guys are ready, just keep on watching. So without further ado, let's get started. But you know guys, I can't finish this all. So today I have a special guest. Charot! Special guest! So let's all welcome my sister! Tara, let's go! So tabangan ko niya guys. Hi! So yes. So this is my sister guys. Introduce yourself. Hi, I'm Claire. Wow! How old are you? 22. Sure. So let's open this na. So ta-da! So this is one. So atong topic while nagmukbang is what are the reasons nganong di ka ma-appeal sa SAP? Unsa nang SAP be? Special. Special. Special Amelioration program. Special amelioration. Anyways guys, again, mag-start na ta. Tanaw na to kung kinsa ang pinakadaghan makaon. For sure, ikaw ganyan. Sige, let's start na. Go. Sige. Ano na itong topic eh? So, atong topic is kato. Di mo ganahan sa onion. Kung ano na ako. Kaignorante. Reasons nga nung di ka makadawat og 5K na SAP. So, kano siyang mga SAP na program sa government na support while we're in quarantine. So first, di ko no ka maka-appeal og SAP kung naka-aircon ka. Kung naka-aircon guys, so sorry na lang mo, di mo malista sa SAP. Ikaw, sunod, unsa ba? Nado sa inyong family kay abroad. Seaman. Pwede po. Ako next kay kung naamoy wifi. Kung naamoy wifi ko no guys, kaya hindi ko na ma-appeal. Kung naka-postpaid ko no ka. So kung naka-postpaid ka guys, Postpaid to yun. Sana? postpaid ka lang. Pero sa Globe, magkuhan ka, Wi-Fi ragyapon. kanang data ni mo ba? Nga, with phone. Sa phone lang. Monthly, magbayad ka na, nga, with phone na siya na-included or nagpay uban na dili. Kung na ako no kay TV Plus. Mami TV Plus. Huwag kami TV. O kung wala may TV Plus, wala ganun may TV sad. So, Nami Wi-Fi. wala. Naka-contact lang sa silingan. So, ma-shoutout sa mga silingan. Nag-ask po din ko sa akong Instagram kung saan mga reasons. Kaya naray mga ring reply. This is from Madea Clavel, Andales. Ngun siya, kay flat screen ko no among TV niya, na-upload ko no may wifi. Ubus ka haan nga Nami po. nito oh. Lami ne? Cheesy kayo. Unsa ne? But, Ganyan. Kung nakasubscribe ko nung ka sa Netflix, kung nung kayo maka-appeal sa SAP, dili dito iyaha de. nakigamit. Nakigamit to de sa account. Concrete ko ninyong balay. Paano na-answer ni Jeremy?
Ano sa Gel XV? Usahay magbase sila sa estado sa balay kung dako kung semento kay walay apil. Wa di ay sila nagkaon. Bitaw no. Dapat ma-apil kung tatanan no. Kung naay placemat inyong lamisa. Placemat inang. Mutang sa plato ba? Mantin? Dili. Hello, oh my God, placemat. Kanang nga social ba na na sa kuan? Kutsara. Yan na. Dili. Naman ba? Ah, placemat. Oo, kanang circle. oblong. Oo, tapos ibutang plato. Nya kuan. Mo sa placemat, oh my gosh. Kunod. Wala sa amo no eh. Bitaw ni sa amo. Wala may placemat. Wala may placemat. Next kay naay bidet ko na inyong toilet. Aba ko sa bidet. Ano bidig? Kaya ba ako shhh! Ay, pasirit sa... Wala kami sina... Wala sa piyana. Kabo lang, kabo. Kabo, ya, bunot, o kuan, mais. Nakasaway ko sa una. Bata pa ko, kaya akong giikuan. Ano ba yung siya? Tinangagit ah. Dili daw mo maapil sa sap kung ang inyong kuan, grip po kay matuyok-tuyok left and right. Sa social, pero mga Wala may social. anak ay amon kay Oo, most okay. man to amon. Di ka ma-appeal guys sa SAP kung nag-post ka og Starbucks. Nag-Starbucks ka. Ya, crew ka lang gaya. Kung nag-Mayday ko no ka og milk tea. Ay, mo ganun na ako. Kung joy ko na inyong brand sa inyong dishwashing liquid. Dili naman bareta lang amon. Isang patak. Legal on germs. Ilan ako nakaon? 1, 2, 3, 4, 5. Ano ba pa iban? So, one of the reasons at ko nung anong dili ka ma-appeal sa ASAP, kay Gardenia ang brand sa inyong sliced bread. Na all. Sana all Gardenia. Kung butangan ninyo og daw ni inyong sanina, kung manglaba. Dili mo ma-appeal sa kuan, SAP. Gabi na. Ikaw, sa pa? Kuan, kung namin tindahan. Sa gamay sa store pa na inatindahan. Hala ba? Yung si auntie. Si auntie, mabitan sila napil. Kung spaghetti ko na inyong handa kung mag-birthday. Perfecto kayo kung birthday. If you want to send me something, just DM me on Instagram. Ah, char! Pila po bro. Another reason kay kung ang imong ginainom kay Coke o dili RC. Kaya ano na difference there? Mas mahal ang Coke kay mas lami. Ito ba? Ang RC kay basta inom ni mo do, purot nang bula-bula sa baba. Ah, okay. Kung imo sabon kay Kojek, dapat din mo tungaon sa tuluan. Paano? Kita mga Pinoy, mga kanbay, kita mga tikay ba? Tungaon din tayo natin. Shout out sa mga Kojik na katungaon katulo. Sikag ba deliver o grab food or food panda. Food panda. Hapit na siya mga ubas. Gamay na lang. Kanya kay... Busog na makote. Huwag ka na. Dapat makaubos ng tausa. Ka box. Goodbye sa everyday na akuan. Home workout. Pagamit. Effort ka siya, kabuntag taon, mag-workout siya, mga usagid ka oras na siya, magtutuwan. Ending nga, lol. Ikaw ba? Ay, pamukil dira. Kung sabay ka sa uso na mag-imo og dalgona na coffee. Ay, so far, wala pa kami kahibo sila. Wala. Kung nakay pet niya ero, niya, ang pagkaon kayo, dapat dog food. Niya, ang aton ba yun kayo, mga aska lang, sunod. Mamang may pet, oy! Kami akong pet, oh! Nami pet din sa gawas, mga iring, pero dili marungkap pa, sudan. God, pila nakaslayas mo lang. Nakulot ako isa ka box. No. Mukbang ba ano yun? So, dalawa mo doon eh, nato. Abo, siyang pagti sibuyas. Mas baho ka. Diyos niya, bago pa ako kaligo. Ate ni Kai. For me lang ha, of course, ang opposite sa qualified. But ang pinakawitin na ako natubag kay, kung di ka lapit sa banga, sorry ka na lang. Malapit. Kung di ka doon sa banga, Kung dili ka close nila. o kung di ka close sa mga lista, Yeah. dapat guys, amigahan na ninyo inyong mga kuwan. Pagpasip-sip good mo tayo. Dili angay, pagpasip-sip na lang gayon.
Kung iPhone, kung na imong cellphone. Iskiki man ako na. 3310. Ano pa? Kung non-stick inyong frying pan, sana all non-stick. Wala, magamit prank pan sa isa. Kung ganun kami kung nakahalan. Kaldero. Lami ko may coconut eh. Wow! Ito ano ko, itong akong tubig ba? Drink your water, bitch! Ano niya? Ay, akong tubig eh. Tubig lang ta guys, kay para maka-appeal ta sa kuan sap. Wala mo tayo cook, so tubig lang ta. Naubos na ako! Upo na lang. Sige, dali ta. Pero guys, tingnan na ko kaya. Ano na lang yung ano. So, pila na ito na-focus. Uy, damo. Natubos, may duha. Duha ka pin. Duha kapin na. Tulo itong order. Aw, lima. Duha pa. Pero dili na yun na mo kaya, guys. Busog na kay ko. So, busog na ka, di na gid na nimo ma-force kaysa naman magsuka ka. Pareha na nagrelasyon. Ano na po gusto ka? Masagitan na dyan. Tuwa pa, usa pa. Challenge di ka. Isa lang. Isa. Ay, etche. Sige, sige. Panguhay kita kayo onion kay di mo ganun sa onion. Bakit? Kaya pa? Dili na ko. Hindi na daw siya. Ako sa di na ko. Di na babalik. Hindi na nga. Kung na gid ko, di na gid ko. Hindi na kaya sa kong tiyan yun. Hanggang Dito na lang pilit ko mang ipaglaban. busog na ako. Hindi daw tiyan. Hey guys, wait sa naray mga sauce. Wala na mong gigamit. Ano gyud na guys, nagit mga butang na di magamit. No? Makalimtan na lang nimo. Ami nga nakadali no? Nakalimutan lang. Okay. Ikipusan na. Ikaw hipos. Ipusan na kayo, busag na ko. Ikaw man sa ni tugtik na po niya. Tug na mi ha. Ikagutom, mata na po mukhaan na po ni. Ano siya? Magbuhat na po ni obuntag. Mahal na po. So kamo guys, kung sa inyong buhaton while on quarantine, kung sa inyong mga lingaw dira, comment down below kung sa inyong mga ipang buhat. Kami wala na. Matug na. Wala na. Kaon. Kami kay Mag-Netflix na. Netflix. Netflix. Anyways guys, that's all. I hope you guys enjoyed this video. If you do, please give a thumbs up and make sure to subscribe to my channel if you haven't already. And also, please hit the notification bell below para ma-notify ka mo if na ko bago na video. And also, please comment down below your video suggestions while I'm on quarantine. And on top of man, please follow my other social media accounts. It's in the description box below. And that's all. I'll see you guys on my next food, adventure, and travel vlogs. Bye!